Na-miss ko tong mag-sit down video. So, mag-quick Amazon haul tayo. Unahin na natin dito sa leather conditioner kasi meron akong ibang personal leather. So, kailangan kong minsan na i-maintain yung ganda ng leather. So, sinamahan ko na rin siya ng Kiwi na soft horse hair daw siya. 100% horse hair na pang brush sa leather. And then, next, bumili ako ng Jackstone. Ito, I spent so much time growing up playing with this, with all my neighbors. Ang cute ng lagayan niya. Ayan. Paano babuksan? Ayan yung, yung Jackstone. Silver yung color niya, tsaka gold. Tsaka yung, niya, is red. Yan. Sobrang cute. At saka purse organizer. Diba yung purse natin? Ayoko yung ibang purse walang masyadong bulsa. So ito, yung ipapasok mo lang siya sa purse mo. And then, ayan talaga. Ang ganda kasi marami siyang lagayan ng anik-anik. Talagang ma-organize mo kung ano yung mga kailangan mong dalhin para sa purse mo. And then itong Donnie & Burke na purse. Sobrang cute. Kung parang may pupuntahan ka lang, mag-shopping ka, kailangan mo lang wallet, key, phone, yan, perfect. Kayo na lang mag-adjust kung ano yung basa nyo dito sa brand na to. Fry boots, ayan. Sinukat ko siya, grabe. Nakikita ko ng 100% na sobrang comfortable na shoes siya. So, trinay ko lang para makita ko talaga kung talagang comfortable siya. Sinukat ko siya. Sobrang comfortable na siya. Sobrang lightweight talaga. Ang ganda. Ayan. Ayan. Excited akong gamitin to. Ang gaan niya. Ito yung mga gusto ko sa shoes. Yung lightweight siya kasi alam nyo naman ako, lakad ako ng lakad. So, mas gusto kong lightweight na shoes para comfortable akong maglakad na 24 hours or more than 12 hours or something like that. So, sobrang cute. Pag ito talaga sobrang comfortable na shoes, hindi na ako magpapalit ng shoes ng hindi na ako magpapalit ng brand ng shoes. Ito na talaga. Pag ito talaga sobrang comfortable, ito na talaga yung brand na shoes na nabibilihin ko palagi. Yan. Sobrang, ang gaan niya talaga. Very lightweight talaga siya. So, tingnan natin.